May mga nanawagan nga natanggalin si Sarah sa DepEd. Kaya sabi ni Kuting Jr., I think that... Ito ang wow trending Vice President Sarah Duterte gusto di umanong ligwakin bilang DepEd Secretary at ipapalit si Madam Leni Rubredo ito ang usap-usapan ngayon sa social media at uh, ito pa AKA Maria na nakasama daw di Omano ni presidente Bongbong Marcos na huhulihin na sana ng PIDEA noong taong 2012 ay kasama na ipatawag sa Senado kung paiimbestigahan ito ni senator Bato de la Rosa sa Senado pero alanganin daw na mangyari ito dahil halatang takot daw si Sen. Bato de la Rosa na banggain ang kampo ng mga politikong tambaloslos lalo na ang Marcos administration dahil kung gusto talaga ni Sen. Bato de la Rosa ay matagal na niya itong pinatawag dahil ayon pa nga kay Maharlika na natanggap na daw ni Sen. Bato ang sulat ng agent na handa ito sa kahit anumang investigasyon na gagawin na mamangka daw si Sen. Bato sa dalawang ilog, tutans na nahuli na shabu-shabu noong nakaraang linggo, bigla na lang nawala sa balita. Ito sana ay dapat din na umaksyon si senador Bato de la Rosa dahil pinakamarami ito na drug haul na nahuli sa Pilipinas. Tanong ng mga concerned citizen, nasaan na ba ang driver ng van? Bakit hindi ito pina-interview sa media? Ano ang tinatago nila? Takot ba sila si Abalos at si Presidente Bongbong Marcos na magkamali ito sa kanyang sagot sa mga tanong sa media para matagpan? Ang isyo bigla na lang may sasakyan na nasunog sa naiya at gulat ang mga tao dahil parang sinadya daw ito na pasabugin? At ang bigla ang interview kay First Lady Liza Marcos kay Katunying na wala namang kinalaman sa problema na hinaharap ngayon ng Pilipinas. Mahal na sobra ng bilihin at uh, nakakatakot na gyera na kung magkakatotoo kontra US ay uh, nasa Pilipinas pa talaga mangyari at dito sa ating bansa gagawin at gaano nga ba. Katotoo na pinapagurgur na si Inday Sara sa DepEd dahil ang gusto daw nila na ipalit ay si Madam Lenny Oh my God! Kaya dito nag ang mga netizen at ito ang kanilang comment. Sana wag pumayag si Lenny dahil ibabagsak lang siya sa kumunoy. Pag si BP Sara ang inalis nyo sa gobyerno, siguradong lalabas ang mga tao sa kalsada? Binoto ng 31 million plus si Vice President Sara Duterte. Inihalal namin siya kaya hindi basta-bastang alisin ang Vice President ng Pilipinas dahil maganda ang kanyang serbisyo. Don't let Inday Sara to resign, mas lalong masira ang Bayan Nation. Hindi sila ang may-ari ng government na nanakawan at si uh, sisirain lang nila ang DepEd let BBM himself hosted Inday Sara as Secretary. If BBM administration remove Vice President Sarah as DepEd Secretary, that's the time BBM got a worst nightmare. Nainsulto sila sa performance ratings ng DepEd. Points niya ni Sarah kaya gusto nilang mawala sa DepEd as Secretary. Ayaw nila na mabango si Sarah sa mga Pilipino. Legit ang votes ni Vice President Sarah Duterte. We support her all the way. Kilos na mga Pilipino. Men in uniform please help us patalsikin ang sindikato sa Malacanang kung sinong matino, gustong mawala sa landas nila, kailangang masama ka para kaalyado ka at uh, protektado kanila. Sila dapat mawala dahil sobrang na silang masama. Dahil mga bangag, di alam ang mga sinasabi at ginagawa. Kung si Lenny ang maging DepEd Sekretary, lalabas na naman sa FB ang love contents ni Lenny during last elections. Okay. May nakarating sa atin na impormasyon actually. Uh, ito ay utos ni... Lisa, ito coming from Congress, right, okay, na sinasabi dito sa Ate ng Putingahas na ang ginagawa ni Marcos Jr. at ni Lisa Marcos ay coordinated. Kunyari po si uh, First Lady, ayan, Lisa Tanas, pero Lisa lang na nakalagay dito. Kunyari po si First Lady ay magsasalta, magpapaawa effect at babawiin ni Marcos Jr. na kunyari wala silang wala silang problema ni Inday Sara, pero ang totoo ay inaatasan nila ang mga kongresista nila Tambaloslos na magtokatoka o magtake turns. Ang ayan, magtake turns ang mga kongresista para manawagan na Tried, ang term niya is trade si Inday o patalsikin o galitin para magresign si Inday ng tuluyan. Ito po ay palabas lamang ng gobyernong ito na kunyari walang problema si Marcos Jr. at si Inday wala siyang problema kay uh, Inday pero ito ay utos nilang dalawang mag-asawang ulupong. Alright? Kasi ito ito pa, sabi niya Actually, Miss Maharlika, si tambaloslos ay in talks right now with Lenny Robredo. Alright? Siya po ang uh, in charge, si Tambalus Los, na nakipagkita kay Lenny. Kaya kung napapansin nyo, Miss Maharlika, binanggit ni Liza na dun sa kanyang uh, interview na mabuti pa daw si Lenny ay hindi kat di, yan, hindi katulad ng ginawa ni Inday Sara. Alright? Okay. At meron po silang talagang malaking plano laban kay Inday. Madalas po silang lumalabas, lumalabas, umaalis, out of country. Okay? Kasama yung mga congressman, congressmen, nakasabwat nila. Doon po sila nag-uusap sa labas ng bansa para pagplanuhan din si Inday at iba pang mga anomalyaw aktibidades nila. Okay? Actually, sabi niya dito, okay? Next week, this week actually. Next week. No, ayan, sabi niya, eto lang, nawala yung message. Sabi niya this week ah uh, alis na naman po sila. Pag-uusapan nila eh, sorry, kung saan Santo Alex. Pag-uusapan naman po sa ang plano nila maliban sa pangangamkam kundi paano patalsikin si Inday. Ito po ay may basbas -bas lahat ni Lisa, ni Kuting at ni Tambaloslos. Ako ay binabasa ko lang yung information na galing sa Congress. Ngayon mga kababayan, true enough. Na ito ay katarantaduhan lang ni Marcos Jr. Kasi sa kabila ng trust rating ni Inday Sara, ito lang Kakahapon uh, yata ito, okay? Imagine mo, as DepEd Secretary, meron siyang trust rating na 82% and 84% performance rating. Pero bakit aalisin si Inday Sara? So, actually, hindi na nga dapat tinatanong yan dahil alam nyo na kung sino ang nasa likod nito. So, a few hours ago, mga kababayan, ay uh, tinanong si Marcos Jr. ng uh, reporter na kung saan ano daw ba ang kaniyang masasabi doon sa uh, reaction ni Inday Sara. Ni Inday Sara sa interview ni Lisa Tanas kay Taberna. Alright? Pero basahin muna natin ang sinabi ni Inday Sara. ba diba, nagstate nagsalita si uh, Inday Sara, nagpayag na siya ng kanyang sagot patungkol dito kay Lisa Tanas kung saan uh, you know, kay Judictus Benedictus na Lisa kung saan ang sagot ni Inday Sara diyan ito okay na mga kababayan bilang tao hindi ba nakangiti pa nga una si Inday karapatan ni unang ginang Lisa Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit Subalit, so, ang kanyang personal damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Tama. Actually, si Lisa ang nag-crossed. Okay? Tumawid. Okay? Tumawid sa kanyang kaba, kakachipan. Tumawid sa kanyang kadugyutan, mga palangga. Yung kanyang dramatization, yung kanyang pa-short-short na tigtatlo-sampo na galing sa jukay-jukay na kunyari para mahirap ang drama niya o pang-masa pang, uh, whatsoever, siya ang nagpakita ng pag-uugali na masahol pa sa pusali. Okay, alam niyo yan. Tuloy natin sinabi ni Inday. Upang makausad tayo, iwasan, iiwan natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos at ang mga susunod na hakbang. Kasi nga wala na mandato si Lisa. Si Lisa ay isa lamang what? Isa lamang uh, kidnapper na nakikipagsabuatan kay Francis uh, Lloyd Shua at sa kaya uh, Senate President Zubiri, kay Tambaluslos, kay uh, Escudero, at sa marami pang iba. So walang mandato actually itong si Lisa. Alam na natin yan. Pero nakikipagsabuatan si Marcos Jr. Dahil hindi niya pwedeng itapon yang hinayupak na yan. Eh. Hindi niya pwedeng itapon kasi kasabuat niya yan. Dahil kung wala si Lisa, wala talagang backbone si Marcos Jr. At hindi talaga siya makakagagalaw ng mga bagay-bagay kasi nga tamad. Wala namang alam pa, basa-basa lang ng script, okay? Tuloy natin sinabi ni Inday. Upang makausad tayo, iwan natin ang isang pribadong pag-uusap namin sa pagitan namin ni Pangulong Marcos Jr. Ang mga sumusod na habang, mga kasi, -ka kaigsuunan, nag ang atong nasun. Mga kababayan, sabi na, kaharap, na may naharap ng ating uh, bansa ang mga problema na kailangang solusyonan ng gobyerno. Dapat ay nakatutok tayo sa pagtugon sa suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin at ito ay mas nagpapahirap na dinaranas na gutom o kawala ng sapat na pagkain ng paghihirap ng ating bayan. Nagbabadya rin ang kakulungan ng supply ng tubig kuryente habang talamak naman ang ipinagbabawal na droga o polboron. Samantala, hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminal, kriminalidad, terorismo, insurgensya, sa ating bansa. Itong mga bagay na ito ang dapat nating bigyan ng pag uh, pansin. Ayan, yan ang sabi ni Inday. So, ibig sabihin, class act talaga at ito ang dapat ginagawa ng isang vice president. Si Risa, wag na kayo mag-expect ng class kasi never siya naging hindi siya hindi siya never sa naging social. Okay? Social climber, social climber to the highest level. Okay? Ulit-ulitin natin, walang masama kung dati kang mahirap, dati kang labandera, dati kang scavenger, kung pinagbuti mo ang iyong buhay at hindi ka nagnakaw, hindi ka nangidnap, hindi ka nang smuggle, hindi ka bala nang smuggle, dai. Pero kahit ano pang uh, pagmayabang mo, katulad ni Lisa na siya ay abogada, at ito'y very New York, pero ang, ang ugali niya, masahol pa sa pusali na pinakamaduming pusali sa lahat ng posali na makikita ninyo. Alright, so... Sinagot niya ni Kuting Junior na ano daw bang masasabi niya sa talak ng kanyang asawang ano, bigatla at kay Inday. So sinasabi niya ni Marcos Junior na napakaswerte daw niya na mayroon siyang asawa na very protected. Na kapag may nakikitang o may nakikita o may sinasabi na hindi maganda kay Marcos Junior, eh, you know, parang normal lang daw na very very upset itong si Lisa. Sabi niya, hindi ko siya pwedeng ah uh, sisihan Okay, sagutin natin yung una. Kung naalala ninyo ang drama nila before election na hindi sila pumapatol sa mga bashers, dun sa mga dilawan na sinasabi nilang, uh, ano, uh, tawag dyan, hindi sila pumapatol sa dilawan na sinasabi sila ay diktador, murderer, lahat na. Tapos ngayon ang sinasabi ni Kuting Jr. ay very protective daw si Lisa Tanas. Bakit in the past 36 years, before na umupo dahil sa smart magic si Marcos Jr., pakipagsabwatan nila, based sa David ni Attorney Glenn Chong, For 36 years, ang portrayal ni Marcos Jr. ay mabait, hindi pinatulan ang mga dilawan, di ba? Dahil sila ay hindi talagang uh, pumapatol sa mga bashers o kritiko nila. Bakit hindi sila pumapatol in the past 36 years? Kasi wala silang power. Wala kayong power, kaya yun ang pambubudol nyo sa taong bayan. Paano nga naman si Lisa, di ba, makagamit ng power ng isang presidente kung di, you know, 38 years, kasi 1986, di ba, nang sila ay pina, uh, sabi nga nila dyan, kinidnap sila, pero ngayon, you know, alam nyo na nabudol lang talaga. But ganun pa man, For 36 years ang binato sa kanila lahat. Hindi lang naman binato yan, recorded yan na sa Guinness Book of Records kasi sila. Lahat may, may may mga outstanding cases sila. So ngayon, bakit ngayon sinasabi ni Marcos Jr. na napakaswerte niya kasi very protect protective, protective. Did I didaisi protected. Okay, protective. Bangag lang din minsan si <laughs> uh, ngarag minsan. So protective, okay? Ngayon, mga kababayan, bakit sinasabi niya na ginadjustify ni Marcos Jr. na tama lang ang ginawa ng kanyang asawa at hindi niya masisisi kasi tagapagtanggol. You know, asawa daw niya yun. It's all BS. Kasi nga, may power na sila ngayon. Kaya, ngayon, pwede na tumawag si Liza sa Romania para manggurgor. Diba? So, yan ang dramatization nila ngayon. At... Uh, at ito, basahin muna natin ang sinabi ni Kuting Jr. Okay? Sinabi pa niya dito, uh, I think that uh, referring to Sarah, okay? Kasi tinanong din ng tinanong reporter na bakit ang uh, may mga nanawagan nga natanggalin si Sarah sa DepEd. Okay? Sabi ni Kuting Jr., I think that she she also as a wife understands how the first lady feels when you have to sit there and listen to these attacks that are being made against your husband. Si Inday, hindi siya nang gugur-gur, hindi siya tumatawag sa Romania, hindi niya ipinagmamalaki. Bakit mga kababayan, napatunayan na ng mga Duterte, for six years, binato sila ng kung ano-ano mga bato, mga made-up stories, at kung ano yung iba. Uh, yung iba talagang grabe si Lenny nga pumunta pa sa UN para siraan si Duterte doon na sinasabi si Duterte ay murderer ganyan ganyan ano nangyari kay Lenny? kinasuhan ba ni Duterte? ginipit ba? pero ito ikaw Marcos Jr. Ha, na judictus benedictus o adictus benedictus sa pulburon mag test na kayong mag-asawa dahil masyado na kayong malala panawagan niya ng taong bayan na magpulburon test na kayo. Ngayon, sasabihin mo na, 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 na ni Inday na I think uh, na, naiintindihan ni Inday bilang isang uh, asawa ang ginagawa ni Lisa. Yun ba ang uh, dramatization mo? atak Hindi ito attack. Pag sinabi mong inaatake ka, walang basihan. Pag-aatake ba Marcos Jr. ang pagsasabi ni Maharlika ng katotohanan na ikaw sa March 10, 11, 2012 ay dapat ahuhulihin ng PIDEA dahil ikaw ay bangag na bangag at adiktos benediktos sa pulburon at kasama mo si Terry Terry. Doon sa what? sa Rockwell, sa 46C. At kaya dapat ipatawag yan, pati si Terry, kasi napangalanan naman yan ni Pangulong, Marco, ni Pangulong Duterte. Okay? At da, ito, manawagan tayo ha. Ito, uh, na tinignan, ko kasi ang Senate. Okay? Ang Senate ko ano mga schedule-schedule nila na susunod na hearing. So wala pa nakalagay doon. Kaya muli, Senator Bato bilang chairperson ng Public Order Committee Public Order and Dangerous Drugs buksan mo na ang investigation para matapos na ang usapin dito na ang nilabas kong mga dokumento na si Marcos Jr. do sa pre-op uh, <clears throat> uh, what you call it, an authority uh, to operate ay legitimate or bona fide document. It's not AI. So itigil niyo nang mga itigil mo na Marcos Jr. ang pag drama, -drama mo pa sayaw-sayo kanyo kunyari sa malakan yang pa biga -biga, pa biga-biga, pa drama para kunyari pang masa. Julul. Tigil niyo yung mga damage control yung katchip panggahan. Dahil kahit kailan hindi naniniwala ang taong bayan sa inyo. Ang naniniwala lang yung mga dogyots ninyong bayarang mga walang jutak. Okay. Ikaw, Senator Bato, ah, taga, bilisan mo. Okay? Dahil ikaw, ito, panaw panawagan natin. Chairperson, Bato de la Rosa. Vice Chairperson, Ejercito Estrada. Jingoy, uh, ah, Bongo, Tolentino. Ayan, ang mga members. Binay, Ejercito po. Bilyar, Bilyar. Dalawang Bilyar, Padilla. Padilla. Ayan. Oh, ex officio members Ligarda Villanueva Pimentel. Okay, ngayon dito sa investigating agent na nag-sign ng document na 'yon, which is nag nagsulat o sumulat na rin sa Office of the President, PDEA, Congress and Senate na uh, nananawagan din na what? Na imbestigahan na nga ito. Ay uh, sumulat din po kayo dito sa Committee on Accountability of Public Officers and investigation kasi kailangan imbestigahan ng isang public A uh, officer like Marcos Jr. dito sa isyong pulburo na ito. Ayan, ang chairperson dyan ay si Pia Cayetano and also vice chairperson si De La Rosa at Bongo Kay. Ayan, magkakasama pa rin kayo. Halos pare-pareho lang. But anyway, mga kababayan, balik tayo dito kay Kuting. Na sinasabi ni Kuting sa kabila ng drama-drama niya, na, siyempre, maintindahan dapat ni Inday Sara daw na ang pang-aatake sa kanya, ay uh, dapat lang siya ipagtanggol ng kanyang asawang Jahas. Sabi ko nga ka kanina, for 36